Meron ba kayong maalala na isang tao na hindi niyo makakalimutan? Sige, sino? Okay, isa-isa lang. Parents. Sino pa? Jesus Christ. Jesus Christ. Sino pa? Rita, ito ko nakita na. Okay. Sino pa? Somebody na outside the family. Kaibigan. Sige, anong nagawa yung kaibigan na matanda mo? Bakit hindi mo makalimutan yung kaibigan? Yung kabutihan niya. Tulungan. Anong kabutihan, for example, do you remember? Tumulong sa nangangailangan. Nag-share. Bilugbog ako. Huwag sana na Ninatawan ako. Oo. Pwede rin po yan. Sinaktan ako. Yeah. Hindi mo makalimutan yan. Yeah. Okay. I'll mention to you some na hindi ko makakalimutan. Okay? Nung ako'y bata pa, may mga ilang mga farmers, manlalong, na sila ay ang hatian ng apit di panagbibing Harvest. harvest. Sa kapiting, haring ited day jay Owner. apo talon jay bingay da. Sa tupay lang kada tawon jay balasang da, ala day jay balay day jay ili, sa da pagtrabaho ti makabulan na bayad na. Sa digitay palikero, pasaray sa gidon ka pa. Dagijay nga tao, inlalaki da ijay agrarian reform. And then, apply ko ti batas and they did a sharing according to law. Matanda na mata dagijay. Yung mga tao tinulungan ko na yan. May mga tao na tiga Cagayan noon na aksidente sa Lawag. Ang pamilya nila nasa Cagayan, iuwi ang kanilang bangkay. Sila'y lumapit sa akin sa radyo. Nagsalita ako sa radyo, may nag-donate. Ibungon, Inyawid Dayjay. Diyak matanda na naganda. Do you think they would remember me? Yes. Matandaan kaya nila? Matandaan kaya nila ako? Meron isang bata na ano na yung sakit, kasapulang blood transfusion, fever. So, yung bata na yan, kailangan nila ng blood transfusion. Nag-campaign ako at may nag-donate ng blood. Nabuhay yung bata. Yung bata naging missionary na sa Cambodia. Matandaan kaya niya ako? Oo. Yeah, so, ang aking punto ay Lita, umas acidic ka to. Ayan. Ang punto ko, kasi gusto kong marinig ito at ito ang maging memory sa akin. So, meron akong isang pamilya na yung pamilya na yan, manager ako noon, ahente ko yung babae. May asawa, pero playgirl. Maraming kasalanan yun, kaparis ko. Naghiwalay sa asawa. Nasira ang mga anak. So yung mga anak nag-drugs. Yung asawa nagpunta sa Amerika, and then yung anak na nag-drugs, papatayin kung hindi makabayad ng drugs. Tatawag yung mama sa California sa akin, alas 3 ng umaga, sabi, tulungan mo yung aking anak nandyan sa hagdanan. Bigyan mo ng kwarta dahil sa kung walang ibayad, papatayin. At tinulungan ko yung batang yan na magbayad para sa drugs. Pero sa di kalaunan, na-share ko ang Word of God sa mama. Yung mama, tinanggap niya ang Panginoon. Hiwalay siya ng divorce. Pero sa pagkatanggap niya sa Panginoon, bago mamatay yung kanyang asawa, nag-reconcile sila.
Yung drug addict na anak, na-sharean ko sa salita ng Diyos, nakita niya yung pagtulong ko sa mama. Tinanggap yung bata ang Panginoon, nawala ang drugs, at siya ay nakakilala sa Panginoon. And then there was a time na yung batang yun, yung kanyang anak, mamamatay na, ako ang nagtulong na ma-hospital, na buhay. Sa pagbisita namin sa Arizona, yung batang yan ay naging nurse na. Okay? Yung tatay naging napakabuti na at nadala yung kanyang pamilya. Then yung isang kapatid niya naging pastor. Makakalimutan kaya ko niya? Sa malaking tulong. Meron akong isang tao na hindi ko rin makakalimutan. Siya ay isang manager, vice president ng insurance company. At nakita niya na ako'y magaling, kinuha niya ako na. Tulungan mo ako na kunin natin yung isang kumpanya na 1,800 employees. Barko yan ng kumpanya at samahan mo ako dahil sa ikaw ang magaling. I-insure natin lahat yung 1,800 na-insure namin. At sa pamamagitan nito, nakita ko itong taong ito, iba ang kanyang buhay. Hindi mayabang. Bago kami umakyat sa boardroom, nakausapin namin ang may-ari at junior. Bago kami umakyat sa kutse, Pat, pwede ba mag-pray tayo? Bago niya na hindi ako nagpre-pray. Mayabang ako, magaling kasi ako. So sabi ko, sige. Ang kanyang sabi, Panginoon, we come before you in humility. Napakalaki itong transaksyon na ito, milyon. At ang yung transaksyon, milyon ang ibayad nila, 1,800 at mga pamilya nila. Ang komisyon yan, 120,000. Isang transaksyon. So, nag-pray siya. Lord, we cannot do anything kung wala ka. Itong si Pat ang pinakamagaling dito. Pero Lord, kami ay humihingi ng iyong blessing. At gabayan mo po kami na makuha namin ng itong account na to. At ibibigay namin sa inyo ang pagpapasalamat dahil sa inyo galing lahat ang biyaya para kami mabuhay. And we pray this in Jesus' name. Bago niyan, hindi ako nagdadaka. Kasi yung transaksyon na yan, ginamit ko ang utak ko. Kung ako'y papasok sa kumpanya na yan, dalawa ang pwede kong kausapin. Yung yun, kung aktivista sila, sabi ko, mag-strike kayo kung hindi nila ibigay. Kung hindi naman, punta ako dyan sa may-ari. Kayo ay may-ari, obligasyon nyo ito. Bigyan nyo ng benefit. So, sa pagpunta namin, hindi ko ginamit yan. Ang dala namin ay dasal. Nagpunta kami sa transaksyon na iyan. At yung transaksyon na yan ay na-close namin na pinakamabilis na transaksyon. Walang hirap. Nakuha namin at nakuha rin ang komisyon. Doon ko pinag-aral ang mga anak namin dahil sa maraming korporasyon ang hawak ko na milyon-milyon magbayad at kapag nagbayad ng komisyon, 100,000, 70,000, yun ang aking hanap buhay sa Cebu noon. Kaya nakapagpaaral ako ng mga bata ko sa Cebu Doctors College at ang asawa ko hindi nagtrabaho hanggat 29 years later after sa pag-asawa namin. Yung taong yun ang nagpakilala sa akin sa Panginoong Jesus. Dahil sa naging bilib ako sa Kanya, isinama niya ako sa isang grupo ng mga malalaking tao sa Cebu. Mayayaman, mataas pinag-aralan, malaking posisyon. So, isa, pamangkin ng may-ari ng shipping lines, yung isa, asendero, yung isa, anak ng mayor. So, yung isa, heredero ng mga properties sa Cebu City na komersyal.
just to give you an idea, isang commercial building ay lot binenta nila ng 400 million. Ganong klase yung mga grupo kung saan ako dinala. Pero meron akong isa na naobserbahan. Lahat sila ay napakahambol. Mayayaman, pero napakahambol. Ako na taga-bidding, ako na taga-baryo, na may kunting kaalaman, mayabang. So naihalo ako sa mga grupo ng mga mayayaman na maanumamay at magpakumbaba. Doon ko nakita bakit sila ganyan. Ano ate? Ano ate? Doon ko nakilala na may pagkakaiba sila. Doon ko nalaman yung isa ay durugista. Yung isa ay sex addict. Yung isa ay kung ano-ano ang kanilang pinagmulan. Tapusin ko lang ito. Pero sa pagkakita ko sila, puro para silang anghel nita dito. Okay. At ang isang dahilan na kung bakit sila ay gano'n, sila ay followers of Jesus Christ. At mula sa kaibigan na yun, doon ko po tinanggap ang Panginoon. That was on June 18, 1989. Matandang ko yun, hindi ko makalimutan yun. Hindi mo makalimutan ang birthday mo, di ba? Alam ko, ang birthday ko sa buhay ko, December 28, 1946. Yung December 18, 1989, yun ang pangalawa na birthday ko na spiritual nung tinanggap ko ang Panginoong Jesus. Dahil sa doon, ipinanganak ang spiritual na pagmamaklay na binigyan ng Diyos na buhay na walang hanggan. Okay, that was June 18, 1989. Nagpunta kami sa Cebu. Last May 8 up to May 27. Yung milyonaryo na ngayon, yung aking kaibigan, ipinahiram yung kanyang kondo na 5 million sa Cebu. Doon kami tumira ni Nita. Bakit niya ibinigay yun? Tinawagan ko lang. Matagal na tayong hindi nagkakilala ay nagtiawagan. Pero ako'y papuntang Cebu. Ako'y lalapit sa iyo bilang kapatid sa Panginoon. At wala kaming tutuluyan. Ano nangyari sa bahay mo? Ipinaupa kong lahat. So, mag-uupa kami. Pwede ba akong tumira sa kondo mo? Oo! Walang kahirap-hirap. Walang kahirap-hirap dahil magkapatid kami sa Panginoon. Okay? So today, by the way, ilagyan ko. Nung kami tumira sa kondo, kaya makita mo ito, yung asawa ko, naglalakad kami dyan sa pedestrian lane because kung ito ang kondo niya, dyan sa Times, yun ang mall. So mula doon sa pagkagaling namin sa mall, sa pavement, naglakad ang asawa ko, sa kanyang paglakad dyan sa kalsada, it turned out uneven ang surface. So, na ganun ang kanyang nagkaroon ng sprained knee. So, nang-emergency siya. And then ako naman, yung aking likod sumasakit. At dito, yung pala, meron akong sakit na degenerative lumbar spinal stenosis. Yung spinal cord ko lumiliit, yung inipit. Kaya mula nung November 4, hindi ako nakalakad until last Sunday. Okay. So, meron akong likod. So, kailangan ko, pag nakatayo, meron akong ganyan, pag ako'y ako. Okay, ano ang mensahe na spiritual na gusto kong iwan sa inyo? Bakit ako'y nagsasalita ng iwan? Because sa August 6, ako'y magpapasurgery. Buksan ang aking spinal cord. Ipanalangin. So anong Na lang please, balikan na lang namin. 10 to 11 So yun. anong mangyayari? Oo, Yung paraan. assignment mo, Nita, hindi ko makakalimutan. Ano ang mangyayari? Pagkat sa nakaipit, pwedeng
pagkatapos ng surgery, ako'y uuwi na, makalakad na ako. Wala na. Pero kung nagkamali, Ano ka, paralyzed ka? magalaw. Magalaw yung isang nerve. Yeah. Kung yung isang nerve ay yung ihi, yung isang nerve ay yung pagtahi, yung isang nerve ay yung sa paa, at nasira yun, ako'y mag-ihi na, ako'y pagtahi na, ako'y paralyzed na. Or, pwede, another problem is, it goes wrong, and instead na pauwi ako sa bahay, diretso ako sa nursing home. Or, pag nagkamali ang anesthesiologist, patay. Doon. Bakit ko gusto matandaan nyo ito? Dahil sa meron akong example na ipapakita sa inyo. Meron akong gustong iwan na formula na I hope hindi nyo makakalimutan, because itong formula na ito could be in your spiritual future. Okay. Arithmetic na ito. Okay. 1 equals 2. Tama ba yun? 1 equals 2. Tama ba? Hindi. 1 equals 2, hindi pwede, di ba? No po. Because 1, hindi pwede equals 2. Dapat 1 plus 1. Dapat 1 plus 1 Yeah. para maging 2. 2. Yeah. Okay. Meron pa akong isang formula, 2 equals 1. Pwede bang 2 equals 1? Hindi. Minus. Yeah. So kailangan Magbawas. magbawas ka para maging isa. So ito ang aking mensahe sa inyo ngayon na matatandaan ko si Pat Mamaklay because binigyan ako ng formula na 1 equals 2 at 2 equals 1 at gagamitin ko yan sa Biblia. Ito ang example ng 1 equals 2. Okay? Basahin natin. Basahin natin 1 equals 2. Basahin natin na Ilocano na pigsa nila. Sige. Basahin niyo di taga Roma 3:23, taga Roma 6:23. Diretso katawan oras tayo. Sino mang basa nga napiksa? Okay. So kung na ito'y taga Roma 3:23, nagbasol amin na tao ket agkurang dati kinadayag ti Dios. Nangagyo di jay? Sumaruno. So 1, may kadwa taga Roma 6:23, tayo napigsa. Kailiak taga Marcos nalibatak na ganan jay kailiak na lalaki pakibasa man gayon. Kailiak 6:23 pakibasa. Sino? Tuloy mo mabasahin, DJ. Yeah. Romans 6:23. Patay ti Tupapak ti Badol. Period. Okay, pabit lang. So nakita nyo, Dedoy? Nagbasol tayo amin. Ganti ko na ni kailan, kahit kung nagipunta na mo, kailan na first name mo tayo? Filipe. Felipe. Okay. EP, J. Pilipinas, nga bitat na nakatsala. Okay, Lipir. So kaya't nangasawan, gaputa nagbasol tayo, patay ti supapak ti basol, may impyerno tayo. Dito'y ti pangibagak kada kayo, ti 1 equals 2. Okay? Kasoy, sapay nga nagbalin, nga 1 equals 2. DJ 1, nayanak tayo na physical, nayanakak di December 28, 1946. Ngam, dito yung nayanak nga physical, mabalin, ti di mambayag, matayak, di tayo mo. Lumatayak na August 6, matayak nga umuna, ti physical. Okay? Diyan mo no itong 2030, diyan ka mo no 90 kas di tata, 98 kas di nana, nga matay to ti bagik. That's one death. Nga binasa ni Felipe, nga patay ti supapak ti basol. Gaputa nagbasol tayo amin, mapantay to may impyerno, ket DJ ti may kadwa nga ipipatay, sumamindwa ka nga matay. Matay ka ti physical,
matay ka ti spiritual jay impyerno, so you died twice. Day jay ti formula nga 1 equals 2. Numayanak ka nga mamaminsan, maminduan to nga matay ka, matay tabagin, ken matay takararwang. Dalawa guys, anat na ganda dyan nakapuraw at isling na toy. At the seeding na toy. Sika timalyaw ka kayo. Sika, di ka tumaltalyaw, di babae, nga the stripe na red. Sika, sikat ka na. Anat na mo. Mary, nakita ng mission ka, naawatan na dyan mga nayanak ka tinaminsan, ti mapasamak, matay to tabagin, matay tupay takararwam, no? Okay? So itatan, kasano nga agbalin jay 2 equals 1. Okay? Mary, basahin man jay sumunod nga bersikulo, jay 1:3. Ibagat kang katipudam. Dikat masapo lang mayanak ka naman. Tikuna na jay English, you cannot enter the kingdom of God unless you are born again. So, kaya't na sa uwan, masapol nga mayanak ka manan nga ma-born again. So kasanod pa nagbalin na nga 2 equals 1. Nayanak ka tibagin, nayanak ka di December 28, 1946. Matayak to inton August 2030. Okay? Matayak to maminsan. Ngam gaputa na isalakanak, jay kararuak santo nga matayan. Gapot na mabanto jay bagig espiritu sa dilangitan. So namindwa nga nayanakak nga physical, and then may kadwa nayanakak nga spiritual. Anya ti base day jay nga sa lutsot. John 3:16. Jay kunana, for God so loved Mary, for God so loved Felipe, for so God so loved you all. Inted na tibugbugtong anak na, so that whoever believes in Jesus shall not perish, hana may impyerno, but have eternal life. So timadaan ti eternal life, gaputan na mati ka ni Apo Jesus. So kaya't nangasawan, when we die physically, di tayo amuno kano, we will no longer die spiritually. So agbalin nga you were born once and you were born spiritually. So duwa nga panda kaya na iso nga namingsan lang nga natay gaputan na pan sa dilangin. Dalawa? Okay. So kasano nga ron nga mayanak ka manen ti may kadwa. So ti formula na detoy ket babaen kan ni Apo Jesus. Detoy nga formula punasan na amin jay binasa iyo na managbasa namin na tao. Punasan na jay baga ni Felipe na patay ti supapak ti baso. Punasan na amin dagitoy because when you believe in Jesus Christ, you will not perish but have eternal life. Diba? So napunas jay Romans 3:23 ken Romans 6:23 gapo ijay John 3:16. So kasano ti panangawat tayo nga rod ken ni Apo Jesus tapnon right now ket maawat tayo ni Apo Jesus ket maborn again tayo. Upat nga kararag tumakder tayo amin ket detoy ti kayat ko nga pakalaglagipan yun to kanya. Inikanak ni pat mamaklay ti formula nga no 2 equals 1. Gaputan na yanaka ko ni tinaminsan ket mayanakak manen ti spiritual mamaminsan to lang nga mataya kon gaputan mapanto di kararuak sa dilangiten because I had 2 births and 1 death.
Kat deto'y ti formula na gaputan nun ditay ahamidan deto'y nayanak tayo tinaminsan, matay to ti bagi tayo, santo matay pa di may kadwa di espiritu tayo, so nagbalin nga 1 equals 2. Sinot mayat ti 1 equals 2. Awan, di mo kayat ti matay ti mamindwa, kayat mo matay lang ti maminsan. Deto'y ti kararag na. Surutin that if you can. Kat deto'y nubay naggabukan niya, ipanyo tapuso yung akasla, na kay tinaggapuan na, kat iturong nyo kaniya po Diyos deto'y nakarara. Amami nga Diyos nga nailangitan. Sige, sige. At nugutan kami nga nagbasol kami kang ka. Isong umay kami agpakumbaba nga agkidaw tapang makawam mo. Deto'y narami binga baso, inrantami manunosan, kat may kadwa nga patay, wenno impyerno ti dusa na. Ngam gapukan ni Apo Jesus, natay ijay krus, kat binayadan na jay dusa ni. Isungasaan kami nga may impyerno. Apo Jesus, bigbigan da ka, kasi kati Diyos na mangisalata. Isuko mi tibiyag mikan ka, tapno sikan iti agbalin nga ari tibiyag mi. Kat awatan da ka kadi, nga sikan ti agtugaw iti trono dito'y puso mi. Tapno sikan ti mangiturong, tibiyag mi manipod itangal daw. Awatan mi jay sagot ti Diyos Ama, nga biyag nagnanayon, kadigiti mamati ka ni Apo Yesu Kristo, kat kitdawam mi kang ka Espiritu Santo, nga si kakadintiag na earth ti puspuso mi, nga mangiturong tibiyag mi, ti inaldaw-aldaw, ken ti agnanayon. Ikararag mi amin dagitoy, tinagan ni Apo Jesus. Amen. Our great God and Heavenly Father, thank you, O Lord, for this opportunity that you have given me to testify my faith with these brothers and sisters. Apo, deto'y tigapuna nga pinagnayon na nga nagbiag. Impakitak ti formula, ket ibatik kadakwada Apo iti maysa nga example nga no awan iti kabuteng mo nga may kadwa nga pan nakapatay nalawag tapuso ken riknam nga pumanaw kadetoy nga lubong gaputam mom ti pagturungan. Itestimonyo kada kayo ngay di kalman nangarabidak ti maudi nga testamento nga pangibunungak ti sanggabasita sa nito. Nangarabidak ti Advanced Health Directive nga no addak ta ospital ket saan nakon nga lumaing jak kayaten ti masilpuan ti biag na nga may kanti tube ken pati dugon ti biag no awanen ti pakaisalakan ti salunat ko. Dinutukak no sino ti ag desisyon bayat ti sangko na pan nakapanunot. Kaslaak lang nang ibati tay ibati kay nak may kadwang-ruangan. Ket deta tirikna ti may nga tao nga munat papanan na. Ket deto yung nga panakamu ti papanan na adaw kadagijay bersikulo ta Biblia ngayon share ko kada kayo.
In the name of Jesus, I speak blessings, O God, of good health. Pag nayunam ka, tisalon data, may you give them long life, O God. May you bring them good health. Apo, ipay mo kadi Apo, iti peace and harmony, ti biyagda. Katapo laglagipan danto kadi deta nga formula, tapnon di da uraya na po, nga dumting tupay, day jay may kadwa patay. Bless, O God, this food that they are picking up. May it nourish their bodies and whoever the members of their family that will partake. We pray all this in Jesus' name. Amen. Agpakada kami nga masapsapa, sa pilay ni bakit ko inagwat pa physical therapy. Na imbaga bigat yung amin namin.